kasiyahan. At may mga lugar na kailangan mo munang paghirapan, pagdaanan at pagtiyagaan bago mo marating. May mga destinasyong isang sakay lang, isang desisyon lang. Pero mayroon ding mga lugar na tila susubukin ka muna kung gaano mo ba talaga ito kagustong marating. Mga lugar na hindi basta ibinibigay ang sarili nila sa kahit sinong dumadaan, kundi unti-unti lang nagpapakilala, depende sa tiyaga at pasensya ng bumibisita. Sa Pangasinan, may isang isla na hindi basta-basta dinarayo. Hindi dahil ito'y malayo, kundi dahil kailangan mo munang sumakay sa isang maliit na bangka at ipagkatiwala ang sarili sa galaw ng alon, sa direksyon ng hangin at sa tiyaga ng biyahe. Isang isla na hindi mo mararating kung nagmamadali ka. At nandito tayo ngayon sa Sitio Salumagi, Barangay Baquiwen, ang main port papunta ng Cabalican Island. Dito may mga nakaabang na ng mga bangka o ang tinatawag nilang baluto sa salitang Pangasinan na worth 1,000 pesos, balikan na siya. Para naman sa mga bigger groups, meron din namang bigger na bangka which is worth 2,500 pesos naman, balikan na siya. So kung makikita natin, nakaabang na yung mga baluto o mga bangka dito mismo sa port ng Sitio Salumagi. I'm so excited. Sa unang tingin, payapa, tahimik, parang walang nangyayari. Pero sa bawat hampas ng alon, may kwentong unti-unting bumubukas. Hindi sabay-sabay, kundi dahan-dahan parang paglapit ng bangka sa pampang. Kung sa Santiago Island sa bayan ng Bulinaw, kailangang sumakay ng barge. Sa Cabalican Island naman, isang maliit na bangka ang sasakyan, na mas kilala ng mga residente bilang baluto. Hindi ito ang karaniwang biyahe na komportable, dahil tanging hangin, araw at tubig ang iyong kasama. 20 to 30 minutes daw ang biyahe mula doon sa Sitio Salumagi, papunta sa Cabalican Island. Pero hindi lang naman dyan kasi yung pwedeng pagsakayan ng bangka. Kasi pati sa wharf mismo, dun sa may town area, pwede din doon. Although longer kasi yung travel time pag doon tayo. Eh dito tayo napadpad, kaya mas madali. Pero sana mas masaya din pag mas mahaba yung biyahe. Pero habang tumatagal, habang umaandar ang makina, habang humahampas ang tubig sa gilid ng bangka, may isang bagay na unti-unting nawawala, ang ingay. Ang short pala nung time, ang short lang ng time na papunta dito. So yung sinabi natin 20 to 30 minutes, nakadepende din kasi siya sa type ng boat na gagamitin mo. O yung sa atin kasi medyo malaki kasi nga marami tayo. So mas mabilis yung naging travel time natin papunta dito sa Cabalican Island. Boat ride po from Baquiwen, Barangay Baquiwen going to Cabalican. Pwede po silang dumaong dito sa may port po dito sa malapit, pero kadalasan po sa mga turista doon na po mismo sa area ng may mga accommodation, doon na po sila dumadaong. Walang busina, walang mahabang daloy ng trapiko, walang ingay ng syudad. Parang ikaw na lang at ang dagat ang nagkakaintindihan. At sa gitna ng biyahe, mapapatanong ka, ano nga ba ang naghihintay sa dulo ng ganitong katahimikan? Matapos ang ilang minutong biyahe, unti-unting lilitaw ang buhangin sa dulo ng tubig. At habang papalapit ka, may kakaibang pakiramdam na dumarating. Parang may tinatawag kang lugar kahit ngayon mo pa lang ito nararating. Welcome to Cabalican Island! Ayon sa mga nakatatanda, noon hitik ang isla sa puno lalo na sa mga balete. Mula rito, nabuo ang pangalan. Isang alaala ng kung ano ang dati nitong anyo. Ang Cabalican Island, ipinangalan talaga siya sa balete. So sa Ilocano, ang Cabalican ay lugar na maraming balete. At ang pupuntahan natin ngayon ay isa sa pinaka-old na balete dito sa isla ng Cabalican. Dating masukal, dating ligaw, dating lihim. Itong barangay nung araw is a part of Baquiwen. Wala kaming panoon na separate na barangay. This island was belong to Baquiwen nung araw. Nagkaroon ng kasunduan na ito ay i-separate from Baquiwen. So lahat ng mga dokumento ng lupa ngayon dito ay ilinipat
isinaparate na Barangay Cabalican. Now, actually, itong island na ito, nung na-discover noong 1966, ay they want to convert this island as Virginia Island. Isang lugar na unti-unting hinubog ng panahon at ng mga taong piniling manatili rito. Kasi nung araw, ilang tao lang nakatira dito. And then, syempre dumami yung tao, dumami yung mga establishment dito. So, na wala silang choice, pinupukul nila, ginagawa nila tirahan. Tapos sa ngayon, ang Tourism Office may pinapakunukalang batas na gawing protected area itong lugar ng Cabalican, especially itong klase ng species ng kahoy na to, ng puno na to. Para maprotektahan din, para sa next generation, yung pagkakakilanlan ng Cabalican is hindi mawala. Marami nang tatanong bakit ito yung naging Cabalican Island. Cabalican Island, when I was a child, maraming baliti dito. If you can still remember, kung pumunta na kayo sa cave, mayroong baliti na isa dyan, yung after the White House, that is a century na tree. Baliti, meaning, sa interpretation ng aming mga ninuno, Cabalican. Ngayon, itong island nito, mayroong 4 sitios. Ngayon, walang matataas na gusali, walang mga establishmento, walang ingay ng syudad. Pero kapalit nito, may hangin na malinis, may dagat na malinaw, at may katahimikan na bihira mo nang maranasan. Para sa mga naninirahan dito, ang isla ay hindi lamang tanawin dahil ito ay ang kanilang tahanan, ang simbolo ng kanilang buhay. Araw-araw, nakikipagsapalaran sila sa alon, hindi para sa luho, kundi para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Year 1960, itong island madilim na madilim. Because ang hanap buhay ng mga mangingisda, 99.9% mangingisda. May mga araw na sapat ang huli, may mga araw na halos wala. Pero kahit ganon, tuloy pa rin. Sa isa pang bahagi ng isla, matatagpuan ang isa sa kanilang pinagkukunan ng kabuhayan. So yung pupuntahan talaga natin, yung gooseneck barnacle o tinatawag nilang kuko ng bayawa. Kung makikita nyo dun sa mga batuhan doon tayo pupunta. Ito yung mga nakuha natin sa batuhan, ang gooseneck barnacle o in local dialect, ang kuko ng bayawa. So yan sila. Iluluto natin to. Ang mga ito, hindi basta pinupulot. Ito ay hinahanap, sinisisid at pinaghihirapan. Tuwing taginit, mas dumarami ang mga ganitong uri ng pagkain. At kasabay nito, mas nagiging abala ang mga mangingisda sa pagsisid, sa pag-iingat, sa dahan-dahang pagkuha nito at sa bawat piraso na kanilang nakukuha, may katumbas itong kita. Hindi perfect ang Cabalican Island experience hangga't hindi natin matitikman ang kanilang mga local seafoods katulad na lamang ng mga itwa. So meron tayong batotoy, meron tayong lusi-lusi, ang kuko ng bayawak na kinuha natin, yes, at kapo. Kasama naman natin ngayon si Madam Magdalena. Taga Isla po siya at siya ang magluluto para sa atin. 15 years na po kami dito. Ay, paano po kayo napadpad ng isla? Taga La Union po ako pero may kapatid po ako dito. Pumunta kami dito. Tapos nagustuhan nyo na. O, kamusta naman po ang isla? Ayos naman po. Maganda naman. Pagdating sa luto, simple lang pero siguradong fresh. Walang komplikadong sangkap. Tanging tubig, init ng apoy at bagong kuhang lamang dagat. Dito sa isla, steaming o pinakuluan ang isa sa pinakakaraniwang paraan ng pagluluto ng mga ito. Habang unti-unting kumukulo ang tubig, mapapansin ang paglabas ng natural na aroma ng shellfish. Malinis, maalat-alat, amoy dagat, at syempre, nakakatakam. Habang hinihintay maluto, makikita rin kung gaano kasanay ang mga tao sa ganitong proseso. Mabilis, praktikal at walang nasasayang. Ilang minuto lang, luto na agad. Walang kahirap-hirap pero siguradong sariwa.
Ayan, kasama natin si Green Jane ngayon. Yes, at siya ang makakasama nating magtikim ng mga shells natin. Kakainin. Anong unahin natin? Eto. Eto, kapo muna. Perfect. Ang laki. Mm. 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 Perfect. Iba talaga pag bagong huli, no? Masarap. Ang lasa yung Mm-mm. freshness. Lucy. Next, batutoy. Sa bawat kagat, ramdam ang dagat. Kukunang bayawak. Mm-mm. Diretso, totoo at walang halong arte. Katulad ng buhay sa Cabalichian Island. Sa kanilang apat, anong favorite mo? Ito, parang mas creamy kasi siya pag ginunguya mo eh. Mas pag the more na ginunguya mo, may lumalabas yung na lasa. Kaya sa inyo na nais pumunta dito sa Cabalichian Island, wag lang po yung dagat ang puntahan niyo. Pati yung mga pagkain because they're so good. Sa isang lugar na napapalibutan ng tubig, ang bangka ay hindi lang gamit. Ito ay buhay. Ito ang daan papunta sa hanap buhay. At ito ang sandalan sa gitna ng dagat. At syempre, hindi makakapangisda ang mga mangingisda kung walang bangka. At dito nga, sa Cabalichian Island, isa sa mga kabuhayan nila ang paggawa ng bangka. Kilalanin natin si Kuya James. Magdadalawang taon po, maggagawa ng bangka po. Wala kasing sideline dito nga lang, pag wag hindi magpakain. Mga 1 linggo lang po, sa isang bangka po. Mga sa 20 na po, marami po yung gumagawa dito na bangka po. Pagod pero masaya po. Habang unti-unting binubuo ang bawat bahagi ng bangka, makikita mo rin ang unti-unting pagbuo ng kabuhayan. Magkano pala yung mga ganyan, Kuya? Sa 17 po, 17 po. 17,000 yung isang bangka. Opo, Pero magkano ang puhunan nyo pag gagawa ng ganyan? sa 12 po, So, konti lang din yung kinikita, no? 5,000 po. Oo, 5,000. Bakit ka nagtagal? Bakit nag 2 years ka na sa paggawa? Ito yung magandang hanap buhay din po eh. Pag pupunta po sila dito magpagawa po. Depende po sa kanila kung makursunadahan po nila, pagawa po sila. Magkano naman pag yung mas malaki? 22 po, 22K. Ay, 22 naman yun. Opo. Ang puhunan mo naman doon, 17 po. Ay yung pinakamalaking gawa ko po, 24 feet po. Yung luwang po, mga sa 30 po. gaano naman katagal pag malaki? Sa 15 days po, tagal-tagal din po, medyo malaki po. Hindi ito mabilis, hindi ito madali, pero ang kita naman ay tiyak. Sa bawat paglikha nito, may kasamang pag-asa na sana may magpagawa. Yung kanilang boat building industry, mga taga Cabalichian, may mga residente po tayo dito na magaling gumawa ng bangka. Though nilalakad pa po namin na magkaroon din po sila ng license, as of now po parang may 2 po kaming lisensyadong boat builder ng Cabalichian. At sa ganitong paraan, hindi lang dagat ang bumubuhay sa isla, kundi pati ang kakayahan ng mga taong gumagawa ng paraan. Hindi kalayuan sa isla, matatagpuan ang Limahong Cave, isa sa mga kilalang destinasyon sa lugar. Let's go to Limahong Cave. Part kasi siya ng Limahong Channel, yung galing sa Lingayen. Tapos, sinasabi na doon daw nagtago si Limahong nung time na hinuhuli siya. Ayon sa kwento, siya ang nag-utos na hukayin ang isang channel o lagusan bilang daan para makatakas, para makabalik sa dagat at para makalayo. At sa paglipas ng panahon, ang lugar na minsang pinagtataguan, naging lugar ng pagbisita at naging bahagi ng kasaysayan. So pag nakita nyo na itong parang island na to, separate, dyan, malapit na ang Limahong Cave. Maganda nga pag umaga ka talaga pumupunta dito sa Limahong Cave kasi low tide.
Pag high tide kasi, mahihirapan ka lang pumunta doon tapos hindi mo masyadong makikita yung cave. Bukod sa magandang tanawin ng ilog, dagat at bundok, may taglay din itong kasaysayan. Yan, welcome sa Limahong Cave. Katulad ng sinabi ko kanina, ito yung kadugtong ng Limahong Channel na galing sa Lingayen. So may mga kwento-kwento din na dito daw may mga naiwan ng mga gold, mga ganyan si Limahong. And people were trying to get in the cave, pero hindi talaga nila magawa. Malalim kasi itong kuweba na to. Wala na. In time, syempre, matagal na yung nangyari. So, may mga sand na talagang nagsara. Dito po sa Cabalican, meron po kaming cave dito na pinaniniwala ang pinagtaguan ng Chinese pirate na si Limahong. So isa po yun sa mga dinadayo ng turista dito sa Cabalican. Sa isa sa mga burol ng isla, may isang bagay na agad mong mapapansin. Ito ay ang isang malaking puting krus. Ngayon naman, let's go to the pilgrimage site ng Cabalican Island. So when you're at the mainland, makikita mo din kasi yung big cross dito sa isla. Tahimik itong nakatayo, pero malakas ang mensahe nito. Simbolo ng pananampalataya, simbolo ng pag-asa. At bago maabot ang tuktok nito, kailangan ng mahabang pasensya. Buka na naman ng pag-akyat papunta sa pilgrimage site dito sa Cabalican Island. Hindi rin kasi biro ang daan dito. Matarik, madulas at masukal. Meron mga kasabihan dito sa Pangasinan din na kapag first time mo sa isang lugar, magbabari-bari ka. Bari-bari. So parang yun yung excuse mo sa mga hindi nakikita. Habang tinitignan ng daan, parang may kasamang tanong na hanggang saan ka ba kayang dalhin ng tiyaga? So malapit na nga tayo sa pilgrimage site. Hindi naman siya ganun katarik, katulad ng mga ng ibang mga bundok, pero it will take some effort pag gusto mo talagang akyatin yung pilgrimage site dito sa Cabalican Island. At pagdating sa itaas, hindi lang tanawin ang sasalubong sa'yo, kundi katahimikan. Isang katahimikan na parang sumasagot sa lahat ng pagod mo. So ito na yung cross na nakikita natin from the mainland, ang pilgrimage site ng Cabalican Island. Sa paglipas ng oras, unti-unting lumulubog ang araw. At dito sa bahagi ng lalawigan ng Pangasinan, ang paglubog ng araw ay hindi lamang isang simbolo ng pagtatapos ng isang araw. Isa itong paalala na may mga kwento na nananatili kahit lumipas na ang panahon. Sa paglalakbay na ito sa Cabalican Island, hindi lang tanawin ang nakita ko, kundi mga kwento. Mga kwentong hindi agad napapansin. Pero ramdam mo sa bawat hampas ng alon, sa bawat tahimik na umaga, at sa bawat simpleng ngiti ng mga taong nakatira rito. Dito ko nakita na ang katahimikan hindi pala kawalan, kundi isang karanasang masasabi kong sapat na hindi kailangan maging magarbo o enggrande ang isang lugar para maging mahalaga. Dahil sa isla na ito, ang bawat araw ay pinaghihirapan, ang bawat pagkain ay pinaghahandaan, at ang bawat kita ay pinapahalagahan. At bilang isa sa mga bisita sa islang ito, madali lang sabihin na maganda ang lugar. Pero bilang isa sa mga nakaranas ng buhay nito, mas ramdam mo kung gaano kahalaga ang bawat karanasan dito. Kung paano nila pinipiling lumaban kahit hindi madali ang kanilang pagdaraanan. Uuwi akong may dalang higit pa sa alaala at pag-unawa. Pag-unawa na may mga lugar na hindi mo kailangang baguhin, kundi kailangan mo lang pakinggan. At may mga komunidad na hindi humihingi ng atensyon, pero karapat-dapat na makita. Hindi lamang ako bumisita sa isla, kundi natuto rin. Babalikan ko ba ang Cabalican Island? Sure na yan, dahil sa dulo ng paglalakbay na ito ay matatagpuan hindi lamang ang isla, kundi ang malalim na pagtingin sa buhay.
Members KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.